Paniud to! Welcome sa Tunog Pinoy! Oras pang 11:09! Ang simple lang sa isang beats, masaya ang buhay ngayon. Ang daming bago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sabay, okay sila kontrenta, siya jeep. Bicycle left, next basta masigip. Maligay internet, nasa karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo energy. Tunog Pinoy sa 88.2 Energy FM. This is DJ Ryan. Davao Mix Club. Tunog Pinoy sa 88.2 Energy FM. Kapuban, Lolo Pinoy, Copy Master, and Lakin Box Energy. Davao Mix Club Energy FM. This is DJ Ryan. Davao Energy FM. Davao Mix Club. Energy